Mandengala pa sirin. Ga, abayan mo, tamandengol tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang puta-putang Iran balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang Iran sunata. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.
Oras alas 6:07 na kabuwasan. Masantos tan maabig ya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Narengalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulupyo adasayan kabuwasan Makterion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Muharis kaibamat si kapaborito Errol Horado kanjan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Miyerkules Pizza 17 bulan na September 2025. Jada saraya ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Minor de edad apaulyanan nalnor inatay. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo at tumakyar kaya rin abangga na Ford biktima na plagad patambalan. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kason adultery inaristo. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. 27 anyos siningkat lapod kason panagtakaw. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Jabalit at ulo na balitad nasyonal. Bank accounts na saray contractors pinapres na Court of Appeals. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Pansalat na liderato jad kamara imugong. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. La Niña alert in Tagay. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. 74.4 million gastos security staff jada biyahe ng BP Sara in Bulgar. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Ang gapukuno subanta na bilay na tanestabilisasyon na adake ng Presidente Marcos unong at Palasyo. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabuwasan tanatan wadyaray detalye at balitad lokal. Binitbit jad police station so lakin inaresto lapod kason panagtakaw. Kinabat so nareston suspect at ngaranton na Jeff Sorian Fernandez 27 anyos sa sikatoy naresto at oras na alas 4:30 ng aram jad barangay Poblacion Ciudad na Alaminos. Sa may suspect so naresto na Alaminos sa City Police kaiba sa Regional Intelligence Division na Police Regional Office Tana 105 Maneuver Company na Regional Mobile Force Bureau na Dasol Pangasinan base da biskeg na warrant of arrest impact na korte da kason robbery ya wala da silong na criminal case number 11441 ya walay pizza ton September 4, 2025 sa may suspect so inggan na korte ya mampiansa da kantidad na 10,000 pesos tan si katunatan sa ulad kustodiya na Alaminos sa City Police Station. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. 32 anyos siya laki inaresto makano radakason adultery sa may suspect so kinabat ngaranton na Jefferson Di Guzman Bautista na barangay Dusok Balay na Bayambang Pangasinan. Si katoy naresto at oras na alas 6:32 ng aram base da biskag na warrant of arrest impact na korte iwalad silong na criminal case number SCC number 6726 yakapit sa Agosto 27, 2025
sa may suspect sa walad kustodiya na Bayambang Police Station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Jada saray kaaruman ya balita lokal. Nibantak so akamotorsiklo na abangga na Ford Escape agawa sa aksidente oras na alas 12:11 na kaagwan. Jada Provincial Road na Barangay Rahal, Balay na Balungaw, Pangasinan. Sa Rembol, Bialuluganan, Black Euro Viperman 150 motorcycle, mamanehoan dyan Mark Kasuli Santos, 18 anyos ang lisensya tan walad impluensya na alak. Sa mga kabangga da si Kato Greg Gold Ford Escape, yamamanehoan na Regina Lumandas Marquez, 46 anyos. Dyan inisyal investigasyon na pulis sa Balungaw sa may motorsiklo sa umbabatik mamarap dyan north direction na nakasabila at nekurbadan lugar sa may Ford Escape. So gimamgam at linya na motorsiklo singagan na sa may aksidente. Sa may biktima so inawit jad sang kasinggaranya patambalan legan niya sa may driver na Ford Escape. So agap mata sugatan pangbalat Adamyos so mamanehonton luluganan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Minor de edad apawyanan na ateng nalnar inatoya agawa so insidente ja Barangay Los 101 Bali na Bulinaw, Pangasinan. Jadi inisyal investigasyon na pulis sa Bulinaw sa may biktima so liman na amos lega niya limad balay so ating ton laki yamanaliw na gamit ng motorsiklo nan napimawil so amat na biktima anang ningto niya so anak yaman litaw jad gilig na dayat na abit lang lugar inala so biktima tanimbatik jad sang kasinggaran niya patambalan pianisalba so bilay to niya bang balat indeklara ya dead on arrival. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan rin katibukulan niya balitad lokal antis tayo nung dapagadasaray balitad nasyonal wadyan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Jurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:17 na po ng umaga, 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, Almusal Balitang Nasyonal ngayong araw ng Wednesday.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Itinaas ng Pag-asa ang La Nina Alert dahil sa posibilidad na maranasan ang pagtaas ng La Nina condition sa bansa bago matapos ang taon. Sa climate monitoring at analysis ng Pag-asa, nagkaroon pa ng paglamig sa sea surface temperatures sa Central at Eastern Equatorial Pacific. Batay sa climate models, kaagapay ang expert judgment, mayroon ng 70% na tsansa na magkaroon ng La Nina sa bansa sa Oktubre ngayong taon hanggang Disyembre 2025 na posibleng tumagal pa hanggang February 2026. Dahil dito, umiiral na Pag-asa El Nino Southern Oscillation o ENSO Alert and warning systems ay itinataas na sa La Nina Alert. Kung tuloy ang makakaranas ng La Nina sa bansa ay magkakaroon ng above average na dami sa tropical cyclone at mas mataas na tsansa na mararanasan ng above normal rainfall conditions na malaking bahagi ng bansa. Ang La Nina ay ang pag-iiral ng mas maraming ulan kaysa sa normal na kondisyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, wala umanong gastos ang gobyerno sa mga biyahe ni Vice President Sara Duterte sa ibang bansa mula July 2024 hanggang sa kasalukuyan, at ang ginastusan ng pondo ng bayan ay ang kanyang mga security at staff na umaabot sa 7.4 million pesos. Ito ang inihayag ni BP Sara sa pagdalo niya kahapon sa budget hearing ng House Appropriations Committee kaugnay ng inihihirit na 902 million pesos na pondo ng Office of the Vice President para sa 2026. Nag-wave ng kanyang parliamentary courtesy si BP Duterte at mag-isang dinepensahan ang panukalang budget. Matatandang ipinagpaliban ang deliberasyon noong Biyernes matapos hindi dumalo. Ang Vice Presidente at isang Assistant Secretary lamang ang ipinadala bilang kinatawan. Sa briefing nagtanong si House Deputy Minority Leader ACT Teachers Party List Antonio Tino at Kabataan Representative Renico kaugnay ng madalas na pagbiyahe abroad ni Duterte na umaabot na sa 13 trips simula 2024. Tinanong din ni Tino at ako ang paggamit ng confidential funds ng OVP pero tumangging sagutin ito ni Vice President Duterte. Agad namang tinapos ng panel ang pagdinig sa panukalang pondo ng OVP at nakatakdang isa lang sa deliberasyon sa plenaryo ng Kamara. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. May iba pang mga balitang nasyonal, umugong sa hanay ng mga kongresista ang posible umanong pagpapalit ng liderato sa Kamara na posible sa pagbubukas ng sesyon ngayon, September 17 o sa mga susunod pang mga araw. Ayon kay Navota City Representative na ito nga ay posible. Sinabi ng ilang lead insider na ito na umano ang dahilan kung bakit pinatawag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Speaker Martin Romualdez sa Malacanang na sinamahan ni Presidential Son at Majority Leader Sandro Marcos. Ayon, pag-uusapan kung mananatili pa sa pwesto si Romualdez, magli-leave at magtatalaga muna ng acting speaker o tuluyan itong mag-resign sa pwesto. Ang issue ay sa gitna na rin ng nabunyag na pangungurakot ng hindi lamang bilyon kundi umaabot na umano sa trilyong pondo sa infrastructure projects ng DPWH, lalo na ang mga ghost flood control projects sa loob ng ilang taong korupsyon. Naging kapansin-pansin naman ng maagang pagsususpende ng sesyon sa Kamara nitong nakalipas na araw. Ilan naman sa mga lumutang na matunog na pangalang maaaring pumalit kay Romualdez ay sina Isabela Representative Faustino D., nakapartido ng Pangulo sa Federal ng Pilipinas, House Deputy Speaker Ronnie Puno, Bataan Representative Albert Garcia at Representative JJ Suarez ng Lakas CMD. Unang namang pinalutang ni Navota City Representative Toby Chanco ang pangalan ni Negros Occidental Representative Albi Benitez, isa sa mga posibleng kandidato sa speakership.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, inanunsyo ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC na ipinag-uutos ng Court of Appeals ang pag-freeze sa assets ng mga individual at mga korupsyon na sangkot sa mga manumalyang flood control projects. Sinabi ni AMLAC Executive Director Attorney Macho David na ang freeze order ay sumasakop sa 135 bank accounts at 27 insurance policies ng mga individual at korupsyon. Inaprobahan ng Court of Appeals kahapon kasunod ng kahilingan ng DPWH noong September 12. Hindi naman tinukoy ni David ang estimated value ng mga bank accounts, ngunit sinabing ang mga bangko ay binigyan ng 24 hours upang magsumite ng reports hinggil sa mga naturang accounts. Tumanggi rin si David na magbigay pa ng karagdagang detalye dahil confidentiality clause ng freezer order. Una nang hiniling ng DPWH sa AMLAC na isyuhan ng freeze order ang nasa 26 na individual na sinampa nila ng kasong graft sa Office of the Ombudsman. Kabilang dito sina dating DPWH OIC Assistant Regional Director Henry Alcantara, dating DPWH OIC District Engineer Bryce Erickson Hernandez, si Engineer JP Mendoza, Engineer John Michael Ramos, Ernesto Galang ng Planning and Design Section. Kinasuhan rin ng ilang contractors gaya nina Maria Roma Angeline Rimando, Sara Rowena Discaya, Curly Discaya ng Timothy Construction, Mark Alan Arevalo ng Wawa Builders, Sally Santos ng Sims Construction Trading at Robert Imperio ng IM Construction Corporation. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, walang banta sa buhay at posisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaya hindi ito tumuloy sa pagdalaw sa United Nations General Assembly sa New York City. Sinabi ni Press Officer Attorney Claire Castro na maliban sa naging pagbabanta dati ni Vice President Sara Duterte sa buhay ng presidente, ay walang direct threat sa buhay ni Marcos na nakumpirma rin ng National Security Council. Sa kabila nito, iniginit naman anya ng NSC na hindi pa rin sila magiging kampante at pagtiyak at bigyan ng seguridad ang buhay ng Pangulo. Paliwanag naman ni Castro, nais ng Pangulo na tumutok sa mga lokal na issue, lalo at kabubuo pa lamang ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Nilinaw pa ni Castro na hindi naman nangangamba ang presidente sa gagawing kilos protesta dahil natural lang at mga magpoprotesta ay kanyang mga kakampi sa paglaban sa katiwalian na adhikain din ay labanan ang korupsyon. Ang malawakang kilos protesta ay gagawin sa September 21 ng iba't ibang grupo para iprotesta ang nabunyag na katiwalian sa flood control projects, kasabay ng panawagan na papanagutin ang mga magnanakaw sa pera ng taong bayan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumain nyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin 6:26 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Alias, #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care here at Wellcare.
Healthcare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito, Basista, Paborito, Binmalet, Paborito, Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito, Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Mujares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:32 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, maabig ya kabuwasan na Pangasinan.
Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, maabigya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maktorian Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang puso ng kanyang misis, si Engineer Nixon Dakal. At nandito na rin ang ating station manager, si Manager Joey Baby. Araw ngayon ng Miyerkules, Pizza Day City sa buwan ng September 2025. 99 days to go before Christmas. Masaganang issue. Naalala mo yun, masaganang issue. Masaganang issue. Oo, hindi masaganang ani Masaganang koleksyon sa flood control ng mga contractor na substandard. Substandard. Actually, kahapon nagtungo si DPWH Secretary Vince Dizon at ganoon din ang Independent Commission for Infrastructure, si Mayor Benjamin Magalong. Diyan punta sila diyan sa may Bawang La Union. Na kung saan actually ilang bayan din yung mga napuntahan. Actually may mga diyan, nakita sila na mga substandard, particular sa diyan sa may Bawang La Union nga. Minadali ba? Parang minadali. May mga minadali. Yung naturang project. Pero ang nila nasa listahan daw ni Secretary Dizon ay completed na yung project. Kaya nagtaka sila bakit completed na yung project? Pagdating nila doon, may minamadali. Minamadali yung naturang proyekto. So ilan sa mga proyekto ay nakitaan ng mga substandard? Tulad dyan sa may barangay Akaw. Barangay Akaw. Bawang La Union na super substandard. Mismong si DPW Secretary Dizon na ang nagsabi, tinuro niya na talagang yung tubong ginamit ay piki. Piki daw. Tingnan mo yan. Kaya substandard. Ang mga tubo na ilagay dapat ay standard na hindi yung mga props lamang. Dahil yan ang magsisilbing tagusan kapag tumaas ang tubig. Ibig sabihin dyan ang yung naturang tubo dyan yung lalabasan ng tubig para hindi makompromisyo yung para hindi ma-stress pag merong malaking volume ng tubig. Ang problema na-discover ni DPW Secretary na peke ang ginamit na tubo na ayon kay Secretary Dizon ay nilagay na parang nilagay lang na parang tinapal pero putol-putol. Putol-putol. So napaka saklap yung yung naturang sinabi ni Secretary Dizon na substandard yung naturang project at yung lumalabas na completed yung naturang proyekto noong buwan ng Marso 2025 pero ngayon naabutang tila minamadali yung pagsasagawa ng naturang proyekto. Sa nakalap natin na balita, yun ay tinatayang nasa 180 million pesos na halaga ng dike. Proyektong dike at ang kontraktor nito ay ito ba, tama ba ito yung silver tama. Construction ayon sa records na nakita. At sa pinarating sa atin na balita, isa sa mga kwanjaw na namamayagpag daw na kontratista sa La Union, itong si MJ Samidan, Construction and Development Corporation. Taga-saan yan? Ayon sa pinarating na balita, taga Cordillera Administrative Region.
hektar na ang kanyang capital bago mag-umpisa sa pangontrata sa gobyerno ay 250,000 piso. Ngunit hindi nagtagal meron na siyang 5 billion piso na flood control projects. Ganun kalakas. Ang MG Samidan. Ganun jackpot. Itong MG Samidan Construction Development Corporation, tanong dyan, sino kaya ang dyan? Kumbaga, kanyang padrino para makakuha ng mga ganyang bilyong proyekto sa flood control. Base sa records ng Security Exchange Commission, ang MG Samidan basically family affair ni na Marjorie Samidan bilang presidente ng korporasyon, vice president itong si Kevin Samidan, treasurer si Cliff Samidan, corporate secretary si Camille Samidan. Ang kanilang principal office ay nasa Mountain Province at lumalabas na pamangkin ni Congressman Eric Yap ng Benguet. Di ba? Pamangkin ng Congressman ng Benguet daw, ayon sa records. Congressman, siyempre, mambabatas yan. Siyempre. Kaya pala malaki ang kanyang mga flood control projects. Magkano kaya ang nakuha niyang flood control kung susumahin? Siyempre. Meron din sa Pangasinan yan. Meron. Nabasa ko rin yan, yung mga project niyan. 5 billion piso siya ang pinakamalaking flood control project sa buong Pilipinas. Yung Diskaya, magkano yung nakuha ng Diskaya? Wala pang 5 billion? So malaki. Ang kanyang mga flood control projects sa Abra, 35 na flood control projects. Sa La Union, 11, Mountain Province, 6, Benguet, 4, Pangasinan, 2. Di ba? Yun yung mga flood control projects. Dalawa lang sa Pangasinan. Dalawa sa Pangasinan. So kung itutotal mo ito, 35, 11, that is 46 plus 6, 52, plus 4, 52, 56, 58 flood control projects. Pag 58 lang yan, sa abot ng billion, baka hindi lang flood control yan. Hindi. Baka may iba pa. Flood control lang nabanggit flood control sa 5 billion? Flood control lang nabanggit so malalaki ang kanyang kontrata sa gobyerno. Kasi kung sinabi mong dalawa sa Pangasinan, parang kulang. Bakit? Kasi dito sa listahan ko, meron na akong MG Samidan, tatlo na itong binabasa ko dito. Kulang yung binigay na dito. Meron si MG Samidan, nagkaroon siya ng project sa Binalonan. Binalonan, Alcala, Balongaw. So tatlo na. Tatlo. Yung naisulat ko lang. Pero hindi ko pa kasi nakikita yung buong detalye ng listahan. So kulang yung naibigay na data. So marami siyang mga flood control projects. Diyan kaya sa mga nabanggit na mga flood control projects ng Samidan, MG Samidan, wala kayang ghost project diyan. Nagtatanong lang po tayo kaya pala umapaw ang flood control projects ng MG Samidan Construction. Tulad nito. Merong nagkaroon siya ng reconstruction, rehabilitation of slope protection along Banila River, Barangay San Aurelio First, Balongaw. MG Samidan. So marami. MG Samidan, 131,433,000. MG Samidan yan. MG Samidan. Meron din siya dyan sa may dalawa. Saan? Balongaw uli. Doon uli. Barangay Kapulaan naman. MG Samidan, 129
1,500,000. So magkano na yun? 131 tsaka 129, di 300 na. 300. At hanapin pa natin. Marami pala na proyekto. Dito sa Pangasinan alone, sinasabi mo na marami na yung nandyan sa records mo. So, napakarami ang proyekto ng MG Samidan Corporation. Oo, kaya dapat imbestigahan ng Independent Commission for Infrastructure baka para malaman kung bakit nakakuha ng napakalaking proyekto, bilyon of piso itong si MG Samidan. Diyan sa well, as usual yung sagot sumama naman sa sa bidding. Dito sa Pangasinan, kapaborito Errol, lahat ng mga contractors dito dumadaan sa tamang proseso batay sa Republic Act number 9184 o ang tinatawag na Government Procurement Reform Act. Sumasala ilalim sila sa mga masusing proseso itong mga contractors dito sa Pangasinan. Ito ay naglalayong gawin ang moderno at sumusunod sila sa itong mga kontraktor sa regulasyon sa pag-implementa ng proyekto. Pinapatupad nila ng tama at transparency ang proyekto ng gobyerno. Ayan, yung bagong order nga pala na yung i-resume na yung bidding pero may mga kondisyones. Kondisyones, okay. May mga maraming kondisyones pa yan. So anong mga kondisyones yung isa yan na dapat pag may bidding ay online. Online, okay. Hindi, naka-live. Naka-live. So isa sa mga kondisyones yan. Kaya kasi public bidding is dapat malaman ng taong bayan yan kung paano po yung proseso ng bidding dahil ang involved dito is public funds. So yung mga contractors dito sa Pangasinan, wala naman silang problema sa mga projects nila dahil ayaw nilang masira rin yung kailang mga pangalan. Kaya ginagawa nila ng maayos yung mga proyekto. Proyekto. Kaya wala kang masabi itong mga contractors sa Pangasinan. Yung napag-usapan natin kahapon dito, yung natakil natin, yung sa may Barangay Minien. Sa Santa Barbara. Santa Barbara. Engineer, paki-flash nga yung data nung kahapon. Yung kahapon. Yung pinag-usapan natin. Para malaman. Habang inaantay natin dahil yun ay ang warranty pala noon ay hanggang 2023 lang. Kasi 2 years yung dating warranty na binigay sa mga contractors. Ngayon lang naging 5 years noong taong 2022. Kasi inamindahan nila yung Republic Act 11573, yung Implementing Rules and Regulation na inimandahan noong 2022. Kaya yan yung nasa screen natin. Kaya ginawa na ngayon na 5 years ang warranty ng mga flood control projects. Ng mga flood since control. 2022 yan. Pero itong dyan sa may Barangay Minien, Minien Santa Barbara, Sinukalan River yan. Natapos yung project 2021. 2021, January 2021. Okay. So plus 2 years, ibig sabihin ang warranty niyan ay 2023. Pero na-sandwich. Na-sandwich nga. Ngayong 2025, nagkaroon ng malaking pagbaha sa buong Pilipinas. Buong Pilipinas, wala namang excuse sa baha nung si Krising, Dante at saka Imong plus Habagat. Ay may part na nagiba. So
may part na nagiba, so binalikan ngayon ng kontraktor. Kahit wala na sa kanyang warranty sa kontraktor, kung susundin yung 2 years, ay binalikan niya pa rin Oo. at ginagawa. Oo, napakabait naman yung kontraktor na yan. Ang problema kasi, makahawak lang ng cellphone at makabidyo yung mga ibang netizen, ay hindi nila alam kung ano ang nangyari. Ang alam nila nagiba, pero hindi nila alam kung kailan pa pala natapos yun. At saka dapat malaman nila yung yung nasa batas, yung Republic Act 9184 o yung tinatawag na Government Procurement Reform Act na 5 years na ang warranty. Oo, 5 years warranty. At dapat alamin nila kung noong mga nakaraang taon ilan ba yung warranty, di ba? 2 years. So kunyan yung pinalitan, binago yung implementing rules and regulation, inamindahan yung provision doon at ginawang 5 years yung warranty. Ang gaano ayan nang gawa at asumpala may warranty to, pero siya ni. Kahit natapos na ang kanyang warranty ng 2 taon, kasi 2023 dapat lapse yung kanyang warranty pero dahil nga siya yung gumawa doon at ayaw niya ring masira sa mga tao at saka sa gobyerno, DPWH, sa gobyerno, ay ginawa niya po yun na walang kahit na 5 duling ginastos ang gobyerno dyan. At kahit na siya ay nalugi na, humugot pa rin sa kanyang bulsa para sa ganun ay maayos yung portion na medyo may kaunting defect. Actually, hindi daw agad nalaman ng kontraktor na may portion na nasira. Nalaman niya lang nung meron ng mga sumbong, kaya binalikan. Tinignan. Sabi niya, nagpapasalamat pa rin daw sila sa mga netizen na nagparating ng kanilang damdamin dahil nga may bumigay na part. So, ito linawin natin yung project ay 9 million. 9,515,449 pesos 0.68 centavos. Hindi po 50 yan Hindi po 50 million yan. At linawin din natin na hindi po iniwanan, kundi binalikan. Hindi iniwanan kasi tapos na 100%. Tapos na. Ayan yung nasa screen, makikita nyo dyan yung completed 100%. So completed na nung 2021 yan. 2021 pa. Completed na. Ilang taon na po ang nakakalipas? 4 na taon na, 2025 na ngayon. Nung 2021, yun po yung 2 years warranty. 2 years warranty. 2 years warranty pa lang nung 2021 so supposed to be 2023 tapos na yung kanyang warranty. Okay. Ngayon, inamindahan yung dating batas. At ginawang 5 years yung naturang yung warranty. So, na-sandwich. Na-sandwich yung contractor sa warranty, pero ginawa pa rin niya yung kanyang obligasyon kahit nawala na sa warranty period. Yan yung magandang example na hindi lahat ng kontraktor mga irresponsable. Dito sa Pangasinan, meron pa tayong nakausap noon na ilang taon na yung kanyang kontrata na natapos, pero siyempre doon sa kanyang ginagawa may mga nagkwakwari doon. Yung mismong seat file niya siyempre na-erode. So binabalikan niya at ginagawa kahit na wala na sa warranty period. So ganyan na kabait yung mga kontraktor natin sa Pangasinan. Ayaw nila na, pero hindi lahat. Na magkaroon ng problema yung kailang mga proyektong ginagawa o nagawang mga proyekto.
So, yun po ay nililinaw namin dahil nga may mga naglalabasan na mga kasi sa social media, siyempre, yung pag nagkaroon ng depekto, hindi nila inaalam na kung ano ba ang dapat gawin, ano po ang warranty period. So yun dapat ang ma-explain. Kaya't ni-explain namin dito yung warranty period na bago ngayon ay 5 years. Ayan. Alas 6:53 ng umaga. Meron yung development doon sa nangyari na pag-abduct, pagkuha ng isang nagpanggap na nurse sa isang bagong panganak na bata, yung sanggol, diyan po sa may Lingayen District Hospital sa bayan ng Lingayen, Pangasinan, na kung saan ay nagsagawa ng press conference kahapon ang Philippine National Police. Na-invite ka ba? Na-invite ka? Hindi. Wala namang invitation. Oo, nakuha ko lang doon sa kailang press release. Press release? Oo, nagkaroon ng press conference at nabawi na yung sanggol. Pero kulang naman yung detalye. Paano nabawi? Saan? Sino yung may sala? Bakit kinuha yung bata? Wala Ano ba nakasulat doon sa press release nila? Sabi doon sa press release ligtas na nabawi ang munting anghel na kinuha noong nakaraang araw sa Lingayen District Hospital matapos ang matagumpay na pagbawi sa munting anghel na dinukot noong September 14, 2025 sa Obigayni Ward ng Lingayen District Hospital. Agad na alam na po namin na kinuha yung bata. Agad na isinagawa ang press conference sa Urdua House Capitol, compound Lingayen, Pangasinan. Yun po yung kanilang kahapon, yung press release. So nandoon din yung picture ng bata, yung magulang nandoon din. Nandoon din sina Pangasinan Police Provincial Director si Police Colonel RB Arbel Merculio, at ganun din si Police Lieutenant Junmar Gonzales OIC, kaibigan natin Chief yan, of Police ng Lingayen. At ganun din si Patrolman tawag dito Police Lieutenant Tricia May de Guzman. Siya po yung spokesperson ng Pangasinan PPO. Ano sabi? Ang sabi nila nabawi na yung bata, pero hindi nakalagay kung sino yung suspect, paano nabawi, saan nila nakuha yung bata, o baka naman yung bata umuwi mag-isa. Nakatakas sa kidnapper. Nakatakas doon sa kidnap. Hindi naman. Hindi. Siyempre baby pa lang yun ngayon, ngayon pa man dapat na ipaliwanag sana yung buong detalye para malaman ng publiko kung sino yung abductor, sino yung kumuha ng bata, ano ang purpose, bakit kinuha yung bata, saan na-recover yung bata. Hindi naman siguro iniwan yan na basta-basta yung bata, di ba? O baka naman bigyan natin ng benefit of the doubt na baka naman yung suspect may mga kasabwat pa na sindikato, kaya ayaw nilang ilantad yung pangalan ng suspect. Pwede. Possible na yan. Kaya ayaw nilang ilantad para hindi ma-preempt yung investigasyon ng PNP, 'di ba? Pero
nagtataka tayo dito sa mga press releases na na-receive natin, kung minsan kulang ang detalye talaga. Hindi na susunod yung 4 W's at saka isang H. Ano yung 4 W's? Yun yung what, when, where, who, at saka how. Doon sa press releases, kung minsan nakakatanggap tayo na yung mga suspect, particularly sa sinasagawang anti-drug bypass operation, ginawa sa lugar na ito, pero yung suspect kung minsan walang pangalan, o kaya yung suspect kung minsan naka-blurred kaya nga. Ngayon, kung taga saan yung suspect, yun yung mga kulang kung minsan ng detalye. So, nasaan yung values information para malaman ng taong bayan kung paano, kailan, at sino yung mga suspect. So, yun po yung mga... Pero ang balita ko may meron ng panayam yung ibang mga kasama natin doon mismo sa may pamilya ng baby. Oo, mayroon na. Yung pamilya ng dinukot na newborn baby. Mamaya pakinggan natin yung interview. Pakinggan. Hindi ko pa nahanap. Basta para magkaroon tayo ng idea. Oo. Pero paano ang naging operasyon para mabawi yung naturang bata wala tayong mabanggit doon sa press release nila, puro mga picture. At puro picture. Kaya yung binanggit mong konting paliwanag. Kulang-kulang naman. Kulang kulang yung paliwanag Kaya't dapat na kumpletuhin para para malaman ng ating mga kabayan, kasi di ba ang vision ng PNP, yung vision nila, yung sabi nila, to protect the interest of the people. Pero pag tinago mo yung pangalan ng suspect, nasaan yung to protect the interest of the people? Sinong pinoprotektahan? Yung taong bayan? Yung taong bayan o yung gumawa ng kalokohan? Di ba? Di ba? Bakit hindi naman natin kine-question yan, pero kung yan ang kanilang sistema, kung papaano, galang na lang natin. Sana. Pero sa susunod kasi, please lang, ay magpadala kayo ng tamang mas detalyado. Kasi ang sinasabi nyo dito sa press release ninyo, nabawi yung bata dahil siyempre nagpapasalamat kayo sa komunidad, sa pakikipagtulungan ng komunidad. So nandyan yung yung pakikipagtulungan ng komunidad. Pero papaano nila malalaman itong mga komunidad, itong mga kababayan natin, kung sino yung suspect? Hindi namin sinasabi na may cover up o tinatago yung pangalan. Baka may malaking isda sa likod. Hindi namin sinasabi yan. Basta ang sinasabi natin dito, bakit wala yung pangalan ng suspect. At least ay masaya yung pamilya Carpio, actually. Carpio. Carpio. Yung pamilya. Yung hindi, actually live-in partner tong dalawa pero pamilya pa rin. Anak nila yung dinukot. Maganda ang ngiti ni ni sino? Ano ba ito? Basta. Ngumiti. Ngumiti silang lahat. Masaya sila, masaya. Masaya. Masaya sila dahil nabawi yung newborn baby na dinukot diyan sa Lingayen District Hospital. Sana yung magsilbing eye opener sa mga government hospitals natin. Hindi lang government hospital actually. May nag-text dito. Ang sabi? Kumontak daw yung kidnapper dun sa pinsan. Kumontak yung kidnapper doon sa pinsan. Anong sabi?
Ang sabi. Anong sabi? Kompletuhin nyo yung detalye. So, incomplete na naman. Anong sabi? Ibabalik ko yung bata. Ito na, hiniram ko lang naman. Kayo naman. Ganun ba? Ganun lang ba? Hiniram? Doon sa kabilang istasyon sa may Action Radio, may interview sila eh. Doon sa may kay Mr. Edmar Carpio. Yung pinsan ng Sanggol. Sana pumunta rin dito Hindi, yan sa baya lang. Hindi naman siya nagpunta. Hindi nagpunta. Baya cellphone. Nagpapasalamat po tayo at naresolba yung naturang krimen na yan na nangyari dyan sa Lingayen District Hospital. Sa aming pagbabalik tanong namin kung pabor ba kayo na tanggalin o i-abolis ang Sangguniang Kabataan. Mamaya talakayan natin yan at pwede kayo makipag-participate dito kasi may sinabi si DILG Secretary Remulla. Sa aming pagbabalik, makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. So #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita.
Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukig, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karaglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapuasan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:10 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan. Maabigyan Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Bakteryon Lingkor, Ate Magti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal, ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis. Yo, nadali mo. Ayan, aha. Oy, sandali. May nagpadala rin sa atin ng balita kaninang madaling araw na may batang napulot. Ba? Oo, dito sa Dagupan City. Ano yan? Newborn baby rin? Hindi naman. Sa tansya ko, mga 2 hanggang 3 taong gulang ito ay yung POSO personnel ang nakapulot sa bata. At ano yan, iniwanan? Kaninang madaling araw ay mga nagte-text itong si kawani ng POSO, si Kuya Milong, si Gaudencio Tamayo. Oo, yung kasama niya na naka-duty ay nakapulot ng bata at na-turn over na po sa police station. Saan po napulot yung bata? Dito lang sa Dagupan. Wala pang kompletong detalye. Ay, ang sabi niya baka gustong ma-interview yung kasama niya na nakapulot ng bata kagabi. Actually, kagabi. Kailangan ma-establish yung area kung saan napulot para tignan yung CCTV kung sino yung last na kasama ng bata. Sigurado ako magulang. Oo, pero para ma-identify natin, para makita yung mukha, para madaling matuntun. Kasi bata yan, hindi pa niya alam sigurong sabihin kung sino yung kanyang... mga bandang mag-aalas 11 ng gabi. Oo, alas 11 ng gabi. May pinakitang picture sa akin. At, sinadya kaya yan na iniiwan? Umiiyak pa nga yung bata, Oo. Sa litrato, ito. Ito yung pakita ko sa yung litrato.
kaya- babae. Oo, babaeng Mistisa bata. eh. Mga 3. Kasi gabi yan eh. 3 taong gulang ito hanggang 4. Oh, kasi gabi yan eh. Hindi ako sigurado kung ilang taon ito base lang sa nakikita ko. Oh, so gabi nila napulot. So ibig sabihin gabi iniwanan. Iniwanan ba o talagang nawala? Yun po yung kwan dyan eh. Oo. Kaya buti na lang ay nakita nung mga, alam mo, kahit may duty pa lang may duty pala yung mga poso ng gabi. Oo. May nagjo-duty ng alas 8 ng gabi hanggang sa madaling araw. So, tamang-tama napulot ng poso personnel. Tinurnover sa pulis. So nandiyan ngayon sa pulis yung ayon dun sa may isang poso personnel na nag-text sa atin ay itinurnover na sa PNP. Oo. Okay, so wala namang yung bakas sa kanyang katawan wala naman siguro, in good health siguro yung bata in good health siguro yung bata. Okay, so panawagan po kung sakali na nawawalan kayo ng anak na babae, ay magtungo kayo. Subukan nating tanungin kung nakarating na sa Poso Chief itong nangyari at matawagan natin itong kaya yun po, at alamin natin kung saan ba napulot yung bata at saan iniwanan Kaya dalawang dalawang bagay po yan. Malamang na iniwan yung bata. Pero kawawa naman pag iniwan mo O kaya talagang yung bata nawala. Okay, eto at na-contact natin si Poso Chief Arvin Decano. Okay. Ng Dagupan City Poso at kumustahin natin. Sir, magandang umaga po. Live na po tayo sa Radyo Pangasinan, sir. Magandang umaga. Good morning po sa Radyo Pangasinan. Opo, sir. Sa mga nakikinig. Opo, kaninang madaling araw po kasi, sir, may nag-text po sa akin na Poso personnel at baka daw mai-announce sakaling nagpo-programa ngayon dahil ang inyo pong mga tauhan po ay nakapulot po. Totoo po ba na nakapulot ng bata at paano po nangyari na nakita nila yung bata, sir? Naglalakad sa gilid ng karsada sa may harap sa may Perez na papuntang Tulay. Oo, kaya ay naka-duty tayo ng 24 hours na ngayon. Kaya kinuhan ng tinulot ng personal natin. Opo, at buti na lang po ay nakita po agad ng inyong mga tauhan na-turn over now daw po kagabi sa pulis. Kumusta na po ang sitwasyon ng bata, sir? Ano na po ang balita? Okay lang naman po. Medyo siya, ang istorya kasi gumising at bumaba. Tulog na nanay niya around alas 10 ng gabi nakuha. And then sinurrender namin sa police. Mamaya yung nanay nagising din, hinanap niya, sinabi na nasa police station. Okay. So nahanap nakuha din agad yung bata, sir. Yes po. Around sir, mga itong umaga na. So taga saan po, sir, yung yung magulang? Po? Taga saan po sila, sir? Taga doon din sa Perez Perez. Okay. Sa may Galvan taga doon din. So yung bata lumabas ng bahay na hindi alam nung magulang dahil tulog na. Yes po. Lumabas ng bahay. Naku, congratulations po at abuti na lang po yung mga poso po ninyo kahit gabing-gabi po ay umiikot po at nagmamatsyag po sa kasulok-sulukan po ng Dagupan, sir. Yes po, may na tayo kahit na para malaman ng taong bayan na 24 hours na po ang duty natin.
Ano po ang duty nung shift ng panggabi, sir? Anong oras nag-uumpisa? Alas 8 po. Kasi ang pang-umaga ho natin hanggang alas 8 ng gabi, and then yung panggabi alas 8 hanggang alas 5 ng umaga. 8 to 5. Parehas na 8 to 5. Oh. Yes po, 8 to 5. Opo. Yung isang kasama natin dito, sir, si Dennis, may katanungan din po. Oo. Good morning, sir. Good morning. Okay. Sir, isa sa mga issue yung tungkol diyan sa problema sa trapiko diyan sa Bunuan Geset. Paano po natin mariresolba ito? Ang nagiging problema sa Bunuan Geset, sir, natignan nyo, tuling lang po yung karsada ho natin. Tama, tuling. Tuling lang po, opo. Kaya ang hindi katulad ng iba, hindi katulad dito sa Lucao, Tapwak na 4 lane. Okay. Yan po ang nagiging problema ho natin. Okay. And then ang tao, ang sasakyan ngayon, grabe ang volume ngayon kasi makikita naman natin kahit motor, sasakyan, no down payment, pag minsan nga 15,000 pwede ka na kumuha ng sasakyan. Tama. Okay. Sir, kaya yan ang nagiging problema ho natin. Sir, ang isa sa mga problema diyan doon sa may Bunuan Geset doon sa may CSI kasi yung mga tricycle doon nagpaparada sila doon sa mismong intersection. Hindi ba natin pwedeng iusog lang yung mga tricycle driver? Kahit na puntahan mo na umaga yan, sir. Yung mga tricycle na sa gilid na yan na ano na ho namin. Oo. Na iurong na ho na namin mga yan. So hindi na sila nakakaabala sa trapiko. Hindi po. Talaga po ang problema lang ho talaga tulig. Tulig. Ang nagiging problema diyan pag may magpapara sakay ng jeep ay hindi maibababa masyado kasi tuling lang eh. So malamang mariresolba siguro yung trapiko kung magagawa na yung diversion route dyan sa may Dawul going to Mangaldan. Yes po. Yan po ang hinihintay po natin na na matapos po para yung mga papuntang San Fernando, papuntang San Fabian, papuntang doon na po ang daan nila. Sir, wala bang paanong maglagay ng traffic lights doon sa Bunuan Geset para sa ganun may katulungan ang puso personal natin doon? Kasi yung kung lalagyan mo ng traffic light, medyo hindi pa na wide yung karsada. Magkakagusot-gusot din. So hindi pa ready na lagyan? Opo. Okay. Ang kailangan ho talaga doon, i-widening and then lalagyan po ng traffic light. Okay. Si Parerol, baka may thank you very much po. Kagawad, Sir Arvin, at maraming salamat po sa inyong time. Importante po na malaman po ng ating mga kababayan yung sitwasyon po ng ating syudad, lalo na po doon sa may batang napulot po ng inyong mga personnel. Kami po ay sumasaludo po sa inyong opisina, sir. Yes, thank you, sir. Thank you sa inyong tawag. Thank you sa interview. Thank you. Mabuhay po kayo, Sir Arvin. Okay. So naman kaagad si Poso Chief. So talagang 24 hours sila. 24 hours kasi ito nga yung kaibigan natin, si Brother Gaudencio Tamayo, naka-duty siya ng gabi. So sila yung mga... So may panggabi, may pang-araw. Iba yung duty ng whole day, iba yung duty ng magdamag. Ayan, maganda po yan. Para yung tanong mo dyan sa may Bunuan Geset, yung mga tricycle pala, pag rush hour pinapausog. Ayan, oo. At paliwawan ng Poso Chief at sa volume sa volume na luluganan. Marami. Agale Caracal. Pero pag titingnan mo naman yung cost ng traffic, wala naman. Oo nga So yun po yung isa sa mga problema. Tulin kasi yung kalsada dyan. So napakasikip kaya't hindi maibsan dahil sa volume ng volume ng mga sasakyan na dumadaan diyan. Pero pag nagawa naman itong diversion road from Dawul to Mangaldan, ay good morning nga pala sa matagal na nating hindi na kakaulayaw. Sino? Si dating District Engineer Rodolfo Jun.
Oo, ba't mo naalala si district engineer? Kasi siya yung kwan dyan eh. Panahon niya kasi Panahon nung niya. pinaplano yung mga diversion. Oo, siya po yung kwan dyan eh, nagplano eh. Kaya saan ka man naroroon, Sir Rodolfo Dion, nandito lang kami. Baka nakakalimutan muna kami. Ayan, At ayon kay Sir Dicano, ang Poso Chief, hindi pa kwan daw ready na lagyan ng traffic light. Kasi 2 lanes nga lang naman. Totoo naman, 2 lanes. Masikip. Pero pag lagpas mo ng CSI, maluwag-luwag naman na pagpapunta ka na ng San Fabian. Doon lang talaga sa may intersection. Bakit kaya kwan, yung mga ibang kababayan natin pag masikip doon sila sumisiksik. Kung saan masikip, doon sumisiksik. Oo nga eh. Ayan, kaya yung may kwanda, anos labat. Pahabain ninyo ang inyong sinturon. Kung kayo po ay nakaka-encounter ng napakahabang trapiko. Talagang ganyan lang. Alas 7:23 ng umaga, basahin natin itong mga viewers natin at saka mga reaction dito. Reaction. Sabi ni William Tarktekan, bakit ngayon ka lang sumingaw? Yung flood control daw. Dapat siya sa ating mabuti daw kung sino yung mga culprit, yung mga nagnakaw ng pundo ng bayan. Yun ang sabi niya. Paano ngayon yan? Naka-freeze na yung inyong mga pera-pera. Si Ramel Quinto, ano po pangalan ng abductor at taga saan? Hindi namin masasagot yan kasi yan din ang katanungan namin eh. Di ba? Jemalyn Santos, ayan. Ito, itanong kay Digong kung paano mag-magic ng pundo. Sabi niya naman, bakit naman ang magic ng pundo si dating presidente? Ikaw naman. Wilfredo Ontalan, dapat sinabi ng pulis kung saan nila nakuha ang bata at paano nila nakuha sa suspect. Yun nga, ano ba yung detalye? Yung detalye, kulang Okay, maganda po yun na naibalik na po yung bata. Masaya po tayong lahat dahil kahapon nakakalungkot yan. Siyempre, nakawin mo. Kung ano man yung dahilan kung bakit mo kukunin. Ayan, si Kurt de Guzman, baka kusang bumalik sa magulang ang bata kaya walang pangalan ng suspect. Kusang bumalik yung bata raw, yung newborn baby. Si Rodolfo Castro, corruption at the highest degree, sabi niya. Show your solution, Mr. President, which I have a little faith in the expected action. If you people in the government are like Lee Kuan Yew of Singapore, then positive result will happen. Pinahirapan mo ako. Nag-islang. Si Jesus Rodriguez, kung walang nakasuhan na senador or congressman, dapat mag-resign na ang Presidente Marcos, sabi. Bakit naman? Galit ka yata kay Presidente May galit ba kayo? May galit ka ba? O hindi mo binuto nung nakarang eleksyon? Bonifacio Sikat. Uy, kumusta ang sikat ng araw? Sikat na sikat pa rin. Sikat na sikat pa rin. Yung mga nagkamal ng apondo ng flood control. Huwag nang magtaka ang mga kontratista sa gobyerno. Simula pa noong panahon ni Kuri hanggang kay Digong, talamak na ang korupsyon. Yan ang obserbasyon mo. Hintayin natin yung exciting kasi yung nagiging investigasyon. Oo. Diyan sa may flood control. Lalo na't bumababa na nga ng probinsya. Ayan. Itong
ng mga nasa ICI. Okay. Happy ba tayong mag-exercise, engineer? Pwede. Okay, kita away. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Kay Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrillo, good morning. Councilor hindi ko magaya. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manida Twain. Councilor Ardison Soriano. Councilor Jopi Lorisco. Councilor Mike Sison. Si Councilor Haberdani Messina, good morning. Si SK Federation President Ayay Messina. Si Liga President Jose Paris Jr. Gawin din si Kapitan Salde Bauso ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Si Servisyong Espesyal Gerald Apicial. Nadali mo. Si Mandirigma, Puso Chief ng Kalasyaw. Ay, si ano yan, si Sir Rolly De La Cruz. Good morning din kay Engineer Art Gaspar dyan sa Barangay Ambutil, Kalasyaw. Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, good morning. Si Sir Jeffrel, si Sir Felix Domicilio, ganon din si Ma'am Sheila Pinulyar, Councilor Freddy Pinulyar, good morning. Si Vice Mayor Itaktak mo Maminta. Hoy, kumusta kila, Vice? Kumusta lang? Kumusta lang kasi Vice Mayor? Nanti, long time no see. Good morning din dyan sa may bayan ng Mangaldan, si Councilor Jenny Rose Flores. Si Vice Mayor. Attorney Johnny Cabrera. Good morning din sa RM Paran Auto Care. Dyan sa may Barangay Kisban. RM Paran Auto Care Center. Ayan. Pag may problema kayo sa sasakyan ninyo, gusto nyong ipaayos, hilamos, pumunta kayo doon. Anong sira? Garantisado. Ganyan din sa may Bagyan sa Kalasyaw, meron din sa San Fabian. Itong si Lando D. Soratos, LDS Auto Care Center din yan. Ayan. Okay, wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkura, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Canilang Bacani. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!